Huling araw ng trabaho ngayong linggo para sa karamihan at ngayong evening rush hour, ang iba ay diretsyo na sa mga bus terminal, airport o pantalan para humabol sa mga biyahe pa probinsya. Abiso sa mga pasahero o motorista na magbaw ng mahabang pasensya dala ng matinding traffic. Kamustin natin ang Ninoy Aquino International Airport. Dalawang araw bago magpasko, nagulit ng live mula Terminal 3 ang aming correspondent, Stanley Gahete. Stanley, kamusta ang sitwasyon dyan kumpara sa ibang terminal? Pia, inikot nga natin lahat ng NAIA terminals dito sa Paranaque City at napansin nga natin sa NAIA Terminal 1 na mas marami ang pamilya gahatid kaysa sa mga pasaherong pumapasok. Maluwag naman ang terminal departure lobby na ating nadatnan. Pagdating naman sa NAIA Terminal 2 at dito nga sa NAIA Terminal 3 na parehong may international at domestic flights ay maluwag ang entrance gates at bagamat may mahabang pila, may konting haba ng pila sa uh, sa check-in counters, eh nagmumukha lang itong madami dahil nga sa bagaheng daladala ng mga pasahero. Ganito rin ang nadat na natin sa NAIA Terminal 4 na puro domestic flights. Maluwag at mabilis na nakakapasok sa terminal departure lobby ang mga pasahero at mabilis din sila na nakakapila pagdating sa check-in counters. Sa latest data ng Manila International Airport Authority, nakapagtala kahapon ng 41,000 na mga pasaherong palabas ng Metro Manila para sa domestic flights sa Terminal 2, 3 at 4 mas mataas ito ng halos 2,000 kumpara noong Miyerkules, December 21. Para naman sa kabuang bilang ng domestic at international passengers, nasa 124,000 naman ang naitala, arrival at departure mas mataas pa rin ang tala noong bago magpandemya sa parehong petsa, December 22, na umabot ng humigit 148,000. Ayon sa MIAA, kung medyo nagiging smooth nga ang galaw ng mga pasahero sa airport nitong mga nakaraang araw dahil ito sa capacity alignment na isinagawa nila ngayong buwan. Nakausap natin ang ilang pasahero kanina at ayon sa kanila, ang pila sa check-in ay umaabot ng 15 hanggang 20 minuto. Higit na mas mabilis pa rin ito kumpara noong bago magpandemya na minsan umaabot ng kalahating oras. May mga flights ng Philippine Airlines ang inilipat mula Terminal 2 patungong Terminal 1. Inilipat naman noong December 16 mula Terminal 4 papuntang Terminal 3 ang halos 40% ng AirAsia flights, lalo na ang mga palipad ng Cebu at Katiklan, Boracay. rationale of this is of course to align to international standards and how to address the security and safety aspect we have other mitigating measures in place such as we have the canines we have our security that's both the police our, our uniformed guards and of course we have the uh, rapid reaction team and we have profilers and cctvs in these areas Ayon sa mga pasahero, nakatulong din daw ang paalala ng otoridad at media na agahan ang pagpunta sa mga terminal. Kaya ako na magbiyahe kasi because of work, so kaya may mga kailangan pang tapusin din. So kaya Friday, today na lang ako bumiyahe. Nag-expect ako na sa ganitong pizza, marami talagang tao at saka traffic ang daan. Grabe, ka-traffic, busy. Pero okay naman, nakaraos rin. dito nga sa aking likuran ngayon, uh, may, may, may pila pagdating sa check-in counters. Pero kung mapapansin mo na mas mababa pa sa sampo ang bilang ng pasahero sa bawat check-in counters, inaasahan naman ng MIAA na posibleng dumami pa ang bibiyahe hanggang bukas ng umaga ilang oras bago magpasko. At yan ang latest dito sa Naiya Terminal 3 sa Paranaque City. Balik sa Pia. Stan Gahete nagulat ng live.